Good morning. Tayo po ay nagbabalik dito sa bayan ng Malabon Fish Market at para sa mga panibagong update na ating may update sa kanilang mga latag, no? So nandito tayo sa pwesto ni Kuya Romy. Kuya Romy, shout out po at magandang umaga. Good morning. Iyon ang sinasabi ko. Maganda pa tayo talaga sa umaga. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer na mag-explore at makapag-update ng mga panibagong latag dito po sa bayan ng Malabon Fish Market. So tara, let's go. You know. Go. Kuya Rami, magkano ngayon yung mga bangus pandaing mo? Yan, 160 again. 200 yung medyo big konti. Tilapia. 120 again, today and forever. Ayun. So yun po yung presyo ng latag ni Kuya Romy, no, ng mga tilapia. Tilapiang Batangas, 120. So yan po yung kanyang mga latag na inyo pong mabibili. So Kuya Romy, magandang umaga sa iyo. Hindi ko pa napapanood pero dumaan pa lang sa wall ko kasi medyo busy tayo kahapon. At nakita ko sumayaw nga kayo. May papanoorin ko, dadaanan ko uli. So yun nga po. Sa kabila sumayaw, nag-zumba yata sila. Mga zumba girl. Nadamay siya. Kaya girl na rin siya. Yun o. Yes, si Kuya Romy ang taong walang problema. Ayun. Laging masaya at laging happy. Kahit bauna sa ano. Oh, baon sa utang. So Kuya Romy, maraming salamat. Thank you. Ingat po. At magkano naman ang hipon mo? 280 lang, boss. 280 na per kilo, no, na mga hipon naman po dito. So yan po yung presyohan, 280 at ngayon po ay napakaraming mamimili po natin ang dumarayo, no? At naghahanap ng mga murang presyo. So tara at alamin na natin yung kanilang mga latag. Salamat Lodi, thank you. Tawid tayo dito sa kabila. At yan po yung mga kababayan natin na dumarayo, no? At naghahanap ng mga murang presyo na mabibili sa bayan po ng Malabon. At ang mga per kilo po dito ng mga bangus natin ay 160 per kilo. Yan po yung tatlong pirasong sa halagang 150. At dito tayo kay Ate Pam, no? Sa kanyang mga latag. Good morning Ate Pam. So shout out sa iyo at pa-support po natin si Vendor Mix Official, ang kanyang account na mapapanood po ninyo sa YouTube channel. So shout out po at good morning. At ang per kilo ngayon ng mga bangus pandaing po natin ay 150 na mabibili po dito sa pwesto ni Vendor Mix Official. Ayan. Pam, salamat. At ito po yung mga latag ng hipon, bitilya, no, at mga isdang barakuda. At paninda nila mga isdang labahita. Kaya labahita? 180 po sa per kilo ng mga isdang labahita, no? O yun, 240 po sa mga isdang barakuda. Sa buuan po ay 200 pesos. So yan yung update natin sa mga latag po dito ng isda at mga per kilo dito ng mga bangus dagupan. Ito po ay 180 o kada piraso ang bentahan. 180 po ang isang piraso. Yan yung mga update natin. Gulyasan din po dito sa halagang 120 ang per kilo. Yan po ay mga panggata, inihaw. So, pwede rin sa sinabawan, no? Mga lutong tinola at balsag galunggong. So, ganun din. Ano yun? Yeah, patingin niya ako nito. Slice to? Oh, slice. Yan po yung balsag galunggong na kanilang latag, no? Dito sa Malabon Fish Market. At mga tumpukan na ating pong i-update sa bayan po ng Malabon at napakarami nating mga kababayan. Ito po yung mga mabibili pong tumpukan sa halagang 50 pesos. Fresh na tumpok.
Magkano ang balsa galunggong, Lodi? 160 kilo. Ayun, murang-mura po. 160 po per kilo ng mga balsa galunggong. So, ayan po yung mga presyon ng kanilang latag, no? Dito, tumpok po 50 pesos sa mga espada. Masarap yan ay, balat na, paksiw. Dito, tostado mo na eh. Dili lang Ito kaleta. po mga islang tulingan sa halagang 160 per kilo. Sandaan na sa iba yan. At mga saligin to. Yan po yung tumpukan po rito. At tawili, tumpok. At yan po yung mga natatnan nating mga latagan po nila sa Malabon Fish Market. Wala ka gaan latag ah. Oo nga. Magkano galunggong ngayon? 260. Ayun, 260 ang per kilo ng mga galunggong. Wala siya ganong latag ngayon. Tapos, thank you. At mga isdang chabeta, no? 100 pesos na tumpok. Ayun. Kahapon, wala ka eh. Hinahanap kita kahapon, wala ka naman. Hindi lang tayo nagkaka... Saan ka nagpunta kahapon? Hinahanap kita eh. Doon sa ano? Tagal-tagal ko rito. Tagal-tagal ko. Ayun pa lang. Eh ngayon may pasok na ako. Sige, nagpasok. Oo. Naghahanap buhay muna tayo. Hanap ako ng hanap sa'yo kahapon, wala ka dito. Audi. Saan pumunta kahapon? Doon sa baba. Ayun pala, nasa baba pala pumuesto. Tulog-tulog. Kayo, wala na may isda. Oo nga, hindi nga kayo naglatag kahapon eh. Oo. Tatlong piraso yan, 100. Ngayon, mga ka. Eh, Kapi na. hindi tayo makapagkape ngayon niya, may pasok ako eh. Ha? Pumasok ka rin. Oh, shoutout po. Ayan, masaya na naman si tatay dito sa Malabon Fish Market. Shoutout po at magandang umaga. At puntahan nyo lang po at Taga-Tacloban to. ay, taga Tacloban po. Shoutout po sa mga kamag-anak niya po sa Tacloban. Shoutout po. Good morning. Ayan. Siya po nagbebenta po dito ng mga isdang chabeta. Ano mo? Nakikita kayo ng mga kamag-anak po ninyo. Oo. Salamat po. Salamat. Salamat. Bukas na lang kita. At dito yung mga tumpukan ng mga tawilis, no? Sa halagang 50 pesos. Ayos na mga pangkinilaw, paksiw na isdang tawilis. Wala kuya. Dahil pala niya siya. So mga tumpok na mga bangos. At mga tawilis pa rin po sa latagan, 50 pesos. At mga latag po dito, no? So maraming mga balsa galunggong tayo na nakikita na mga latagan po nila sa bayan po ng Malabon. At yung mga lupin tuna po nila ay 200 pesos ang kilo. Sobra yung isa-isang kilo. Sobra sa isang kilo. Mga dalawa na. Yan po yung mga presyohan ng mga bluefin tuna. So wala pa tayo nadadatnan ngayon mga yellowfin, no? So dito yung mga presyo ng gulyasan ay 130. 130 na per kilo. Vlog mo. Vlog mo na mga pisa. Yan yung mga latagan po nila ng mga isdang gulyasan. So siksikan po dito sa Malabon. Siksikan yan. So napakarami sa ating mga mamimili, no? Na namimili po sa Malabon Fish Market. At yung mga per kilo po dito ng balsa galunggong ay 160. Yan po yung per kilo. At ang mga hipon po natin dito ay 350 per kilo. So ayan po yung ating mga in-update sa kanilang mga latag at nandito tayo sa mga latag pa rin po ng mga per kilo ng balsa galunggong. Yan po ay 150 ang per kilo at ang ating mga golden pompano ay 320 per kilo. So ayan po, no, golden pompano.
balsa galunggong. Iyan po yung kanilang mga latag na inyo pong mabibili. At yung mga hipon po doon ay 50 pesos na mabibili. Tumpukan. 1 and 1/4 yung tatlo boy. 1 and 1/4. At dito tayo sa mga gulyasan po ay 120 per kilo. At balsa galunggong pa rin po 160 per kilo. So hindi mga nagkakalayo yung mga presyohan nila no, na inyo po mabibili. At mga hipon dito po yung mga kilo ng mga balat ng baka ay 150 per kilo. At 100 pesos tumpukan po ng mga hipon. Welcome to my vlog. So tatawid na tayo dito sa kabila at napakarami pong tao at namimili sa bayan po ng Malabon Fish Market. So good morning, good morning, good morning po sa inyong lahat at keep safe po sa pamimili sa bayan ng Malabon Fish Market. So tatawiran natin at mag-aalam-alam pa tayo ng mga latagan dito sa kabilang side ng mga isdang bato na ating pong mai-update. Dito tayo sa pwesto ni Nanay Noemi. So, ang per kilo po dito ng mga bangus dagupan ay 200 pesos per kilo. Ang isang piraso ay 100. At yung mga galunggong balsa, no? So, wala si Nanay Noemi. So, yun yung mga latat niya po dito na inyo po mabibili. Ayun po, good morning po Nanay Noemi. Ganda ng balsa galunggong po ninyo. Oo, ang gaganda ng galunggong. Magkano po ang per kilo? Oo, wala nang 230, 200 ko na lang binibigay. Ayan o, 200 pesos po per kilo ng balsa galunggong. Wala kayo. Malutong at maganda at sariwa. Ayan, balsa galunggong. Nanay Noemi, salamat po. Akala ko wala kayo rito. Iniwanan nyo na yung paninda nyo. Ang dami pagtubo, pero ng tao. Marami sila. Ano pa tayo ngayon? 26. O sahod ng mga ano, may pera tapos sa katapusan, ganun uli. Mga sahod ng tao pa ngayon. Ako nga lang po walang sahod. Di, sa katapusan pa po. Sige pa Nanay Noemi. Salamat po. Mga pagi. No? So ito yung pwesto ni Boss Aris na inyo po mabibilhan ng mga isdang bato. Boss Aris, good morning. Update natin yung mga presyo po. Magkano po yung nabahita? 180. Sa Dalagang Bukid, 200 pesos. Sa isdang omi po, 180 po sa per kilo ng isdang ome. No? Torsilyo, 180. So yan po yung mga ina-update natin sa latag ni Boss Aris ng kanyang mga panindang isdang bato. No? Ayan. Sa mga isdang ome, ito po yung laman niya. No? Napakaganda. Oh. Yan po yung laman ng isdang ome. Masarap yan sa sweet and sour. Kapag pinirito nyo po, no? Boss Aris, thank you ha. Salamat. Shoutout po. Good morning. Shoutout. Dito tayo kay Kuya Warren. Ito yung mga latag niya ng mga lapu-lapu. So, Dorado. So, busy si Kuya Warren, no? Sa kanyang pwesto at mga dalagang bukid. Ayan. So, yan pa yung mga ibang klaseng laman dagat na inyo po mabibili, no? Sa kanyang mga latagan. Ito ang pwesto ni Kuya Warren. Yung mga isdang tanigi na inyo rin po mabibili sa Malabon Fish Market. Kuya Warren, tanong ko lang po yung presyo ng ano mo, lapu-lapu. Ayun, 240 sa presyo po ng mga isdang lapu-lapu. Kuya Warren, maraming salamat.
At dito sa mga iba pang latag na ating pong i-update, no? Yan, mga tumpok po, 100 pesos sa mga tumpukan po ng bangus pandaing. At meron din po kayo mabibili dito mga pink salmon head at local na salmon. Isdang labahita, ayan. So yan po yung mga mapipili at mabibili nyo sa kanilang mga latag dito sa Malabon Fish Market, no? So yung mga kada piraso dito ng mga bangus, dagupan natin ay 120 isang piraso. Meron ding 100 pesos. At may mga balsa galunggong at salmon na lokal. Tutukan natin yung mga lokal na salmon. Alright, so yun po yung ating mga ina-update, no, dito sa Malabon Fish Market. Talaga nga naman ang mga presyo pa rin po ay hindi po nagbabago. Nag-stable po yung mga presyo po dito ng mga isang bato na mabibili sa bayan po ng Malabon. Talagang napakasariwa pa talaga na ang mga dalagang busit. So yan po yung mga ina-update natin dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So salamat sa mga dumarayo at nanonood ng aking pagbablog, no, dito sa bayan po ng Malabon Fish Market, at nakakapag-update tayo at sa ating mga masugid na manonood na sumusubaybay po sa vlog ni Boss Lando Explorer, no? So ayan po yung mga nakabalot na inyo po mabibili, no, pagtakbo sa mga tao. Yan po yung may mga 20 pesos. Ayan po yung mga presyo. At yung mga presyo talaga ng mga gulay na inyo pong mabibili. So ang tanong po natin ay 70 pesos ang per kilo. Good morning po, shout out po. At ang ampalaya po natin ay tumpok 50 pesos. Maglagay lang po kayo ng itlog at meron na kayong ginisang ampalaya. Salamat po. So itong binabaybay natin ay mga gulayan na po, no, na inyo pong mabibili. So mga sulit presyo, mga nakabalot. At kung talaga naghahanap kayo ng mga murang presyo ng mga gulay, ay dito ay makakasulit at makakatipid po kayo. Wala nang 80 kilo, 20 na lang tumpok. Ayos na ayos, merong ampalaya, merong alamang, meron na kayo ginisang alamang na may ampalaya. Sarap niyan, lagyan mo lang ng konting baboy. 20 na lang, 20, 20. Ayan, 20-20 na lang po, no? Wala na 80 kilo, yung tatlo niya, 10 kilo na. So ayan po. Magkano po ngayon ang sayote? Sayote, 40 lang kilo. Oh, mababa na yung presyo, 40 pesos na lamang po ang mga kada kilo. Ampalaya po, Saan, 10 kilo. 100 pesos na kilo ng ampalaya. Nay, salamat po ha. Ang talong 60. Ayun, yun po yung mga presyo na binibigay sa atin na update ni nanay, no, sa kanyang pwesto. Nay, salamat po. At eto, dito tayo kay Gandara. So ilang araw hindi natin siya binablog kasi nagpapahinga tayo kay Gandara. Gandara, shout out. Shoutout sa mga followers Ayun. natin dyan. Sa mga mimili, shoutout kay tatay. Kumain ka ng kumain at magpataba ka. Shoutout Ang ganda kay ng ano mo ha, ang ganda ng... Lando. I-shoutout mo mama ko. Maganda. Shout out din po. Good morning. Kailan Council, Ayun. SRBCC, Santo Rosario, Balitan, Oy. Village. Ayun. Shout out po. Good morning. So ayan po yung mga latag dito ni Gandara ng mga gulay. At mabibili nyo po sa murang halaga. So may 20 pesos, 10 pesos, no? Yan po yung mga nakabalot. 10 piso lang po yung kangkong. Magkano yung ano mo? Yung repolyo? 100 pesos na repolyo. Eh, Bagyo. Pechoy Bagyo, magkano? 100 pesos po sa mga per kilo. Ingat po, salamat po. Pero mo, darating. So yun po yung price update ng mga gulay po rito, no? Eh, magkano na luya ngayon? Lasa. 40 po, 1/4. Okay na to, Mi. 50 na lang to. Yung mga Pig lang, Mi. gulay po na kagaya ng ito, no? Yung mga tawag dito, talbos. Ayan po ay 10 piso po ninyong mabibili. Alugbati, 10 piso rin po. Eh, ang ano mo, magkano ngayon ng karot? Ang carrots, 30 wapo. Si 120 ang per kilo. So, yun na po ang ating update dito sa pwesto ni Gandara ng kanyang mga gulay.